ating malamhan. Ayan, pagkatapos natanggal yung nasa loob niya, guntingin natin sa may kahit sa harap or sa likod, basta guntingin natin magkabilaan para maipasok natin yung diaper pad o kaya lampin o kaya pwede naman yung cotton na mga damit, ganun. Yung guntingin lang natin siya. Ganyan po ang itsura niya. Pag wala na po yung kwan, yung tawag na yung nasa loob ng diaper, ganyan po ang itsura niya. Ganyan po ginagamit ko guys para sa daw makatipid po ako sa aking baby. Tuwing ano lang naman siya, daytime, ganyan po ang gamit ng baby ko. Pero pag gabi yung hindi naman lampin. Ayan, ilagay natin yung baby diaper pad. O kaya pwede lampin, ganun. Basta lagyan natin sa loob para sa gayon. Pag umiihi siya, hindi ka mababasa. Pati rin siya, hindi siya mababasa kasi sisip-sipin ng ganun ng tela. Para sa mga mami na maabilidad. Kaysa naman po mag-diaper sa daytime at saka sa nighttime, sobrang gastos na po yun, lalo na ngayong ganito ang panahon ng hirap ng buhay. Ayan guys, try natin suot sa aking baby. Ayan, hindi rin siya mainit guys, hindi gaya ng diaper na mainit siya. Pero tingnan nyo din guys, pagka umihi siya, palitan nyo din po siya ng ganyan din lang pin na may, dapat marami kayong ganyan. At saka may mga recycle kayo ng diaper. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, hindi lang. Ako kasi marami po, mga nasa 30 pieces, 30 to 40 pieces. Ayan, fit na fit po sa